What's up mga kalakalang mga tandem? Welcome back ulit sa ating channel. Welcome back. Tapos, yun. Two days tayong walang upload ulit mga kalakalang mga tandem kasi busy. Mm-mm. Busy kami ni Kakalkal Jess at marami kaming inaayos sa Pilipinas. Mm-hmm. Mga, sabihin ko na ba, project, mm-hmm. mga kalakalang mga tandem. At yun nga, hindi makafocus yung isip natin pagbablog kasi yun nga marami tayong inasikaso. mahirap yung nandito ka na yung tapos magkaiba pa yung oras, 'di ba? Magkaiba pa yung oras natin diyan sa Pilipinas at dito halos ngayong winter dito 7 hours yung pagitan mga kalakal mga tandem. So umaga diyan sa Pilipinas, madaling araw naman sa amin, or gabi sa amin, umaga sa inyo, baliktad. Basta baliktad ganun, napakas yung iba sa yung oras. Yung oras talaga yung pinoproblema namin. So, yun, magbibigay lang tayo ng konting update ng mga kalakal mga tandem kasi last week mga kalakal mga tandem. Nakatanggap kami ng balita. Ito yung videos, yung update ni Coach Lucky Boy. Yan. So, yan. What's up, guys? What's up, guys? Nakamusta? Balita. Oh, may good news pala ako, guys. Wow. Ayun, team, pinakaabang nyo na good news ko sa inyo, no? Bali, naikabit na pala yung ano, yung kuryente tsaka tubig sa ano. Wow, sa kamerina, good news yan. Wow. Good news. Oh, naikabit na. So, yun naman, yun yung pinaka good news ko at meron pang ano, meron dagdag, no? At di ba nakausap naman natin yung construction, yung contractor, mm-hmm. na pwede nang masimulan anytime. Mm-hmm. Wow. Good news yan, good news. Thank you, guys. Thank you, hermano. Thank you sa'yo. Thank you sa inyo lahat dyan. Sisimulan na. Okay. Good. Thank you. Kalakal mga tandem, narinig nyo naman yung balita ni Lucky Boy, yung good news na napakagandang balita. Napakagandang balita na good news na pinaabot sa atin. Kasi nung umuwi nga tayo, wala pa tayong tubig, wala pa tayong kuryente sa Camellia mga kalakal mga tandem. So rough lang siya, na turn over yung unit sa amin, nagka-pandemic po at tawag yun, natingga ng isang halos 1.5 years or 2 years nung na-turnover sa atin yung Camellia na hindi agad na simulan. Oo, kaya yun, di ba, madumi yung sino yung nakapanood sa vlog natin? Oo, yung vlog natin, umuwi tayo sa Pilipinas, yung naglinis tayo, nag-update tayo yung mga pinundar natin sa Pilipinas. Bali, yung Camellia nga pala na yan ay ano, hindi pa kami nag-vlog noon. Bali, ano na namin yan. Nakapundar na namin yan ni Brian. Hindi kami nag-vlog. Pero, dahil nga simula 2 years na rin tayo nag-vlog. So, may ambag na rin yung mga ano natin. Yung pag-vlog natin. Mga income. Natin. Mm-hmm. Sa vlogging. Sa ano, dun sa mga naisisave natin sa pamamasura. Mm-hmm. Naiambag na rin natin. May konting napupunta na rin yung mga perang ano pinapambayad natin diyan sa ano sa Camellia natin, mm-hmm. yung monthly amortization na binabayad natin, kaya malaki na rin yung naiambag. Oo, malaki pera. Na yun, malaki na pera yun, yung 2 years na binayad natin. Oo. Napakalaki na yun. Oo. Kaya malaking tulong talaga ang pamamasura. Mm-hmm. Okay, so ano pa ngayon, ang ano dyan mga kalkal, as in talaga ang tagal naming inantay to, ang tagal naming ano ni Brian pinagplanuhan at inayos. Mm-hmm. Yun nga, tinabi yung mga pera na nasisave, yung mga dapat gastusin. Mm-hmm. na yun nga, yung vlog pa natin na yung pinakita namin yung naipon namin, di ba? Tapos so, nung umuwi kami,
dapat nga sana balak namin kahit paano mapasimulan namin iparenovate, kaso ang problema nga noon ay walang ilaw, walang tubig dahil hindi agad na naayos, hindi agad na ano, hindi namin agad na paano na ipaayos na maipakabit yung At yun, kakalkal pala mga tandem. Sabi ko nga, nakausap ko si Lucky Boy, akala ko pala, ganun pala kabilis. Pag may pera ka, may pangbayad ka, ang alam ko, ganun pa. Yung pupunta ka isang araw, kakapit na yung the next day. May process. May process pala na, yun, hindi ko naman kasi alam mga kakalkal mga tandem, kasi ilang years na ako dito, magsi 16 years na ako dito sa Madrid, hindi ka naman ako. Siyempre may process na. May process pala na hindi pala ganun kabilis na in 1 week or ilang days lang may kakabit na yung mga ilaw, tubig, basta may pangbayad ka, ikakabit na. Hindi pala. So, nito-nito lang kapag ano, na-process ni Kuis Bryce. Kasaka, ang hirap din kasi, ang hirap din kasi dahil siya lang din naman ang minsan inasaan namin doon. Tapos nag-aaral pa siya. Kawawa din siya. Na ano, hirap siya sa ano schedule. hectic yung kanyang schedule minsan. Graduating pa siya, mga kalkal mga tandem. Kaya yung inuutos namin sa kanya, kuis ganito, update, o punta ka, mag-process ka ng ganito, minsan hindi niya magawa dahil nga, siyempre, yung schedule niya sa school niya, hindi niya maisingit. Kaya minsan, yung ipag ko, si Rosan, yan, shoutout sa inyo din sa mag-asawang yan. Si Kawing minsan. Minsan din, sila, pero kasi dahil ngayon sa SPA, dahil si Lucky Boy lang ang SPA namin, special. Siya lang kasi lang ang pwedeng ano, mag-process sa lahat ng mga gusto naming mga papers na ipagawa doon. Kaya siya lang talaga ang minsan talagang inaasahan namin doon. So ngayon naman, mga kakalkal-katandem, so 1 week nang ano, natanggap namin yung balitang yon. At yung mga kalkal mga tandem, yung pag-process sa tubig at ilaw, halos 2 months kaming nag-antay. Mm-mm. 2 months kaming nag-antay, mga kalkal mga tandem. Bali na i-process na ito nung January. January, halos magkasabay lang sila yung surprise sa akin ni kakalkal Jess noon. So, na-process yun, naghintay kami ng 2 months. At naghanap na din kami ng contractor. Naghanap kami ni Lucky Boy. Ang hirap pala. Napakahirap kumuha ng gagawa ng bahay mo. Lalo't alam nila na nandito tayo. At alam nila na nandito tayo sa abroad. Minsan, overpricing yung binibigay nila. Hindi ko naman nilalahat ng mga contractor na gumagawa ng bahay na pag alam nila. Iilan lang yung talagang napaka yung honest na price yung bibigay sa iyo at goods na ano na presyo. Kaya yung nakuha namin ngayon na contractor ay napakabait. Good price yung binigay nila, as in talaga hindi sila mapagsamantala. Yon yung maganda, hindi sila mapagsamantala. Yun ang ano, kaya yun ang malaking blessing na ano natin na natanggap natin dahil nakahanap tayo ng mapagkakatiwalaan na contractor. At super bait, goods goods yung presyo, magandang magtrabaho, pulido. Bago natin ikukwento yung about sa nakuha natin. Yung bad side, mga kalkal mga tandem. So hindi ko lang sasabihin siguro yung presyo na sinabi nila sa amin. Ang bad side lang kasi doon, mga kalkal mga tandem. Siyempre, kahit andito tayo ay andyan na naman si YouTube na pwede kang manood sa YouTube na nanood kami ng nanood. Yung about sa patakaran sa pagkukontrata ng bahay, labor, andun na sa YouTube kasi updated na yung YouTube. Marami na din content creator na contractor. Kung magkano yung cost, yung material cost at saka yung labor cost. So yung first na pagtanungan namin, mga kalkal mga tandem, kasi si Jess Vlog excited na magpagawa ng bahay yan. At yun, nanonood siya, update yung about sa kung saan kabibilan mga tiles, mga gagamitin na. At yung mga contractor, yung mga labor, yung bayad sa labor, tapos kung ilang days bago nila kukunin. So dalawa kasi yon, mga kalkal mga tandem. Pwedeng kunin mo yung magtatrabaho,
Yung labor, pwedeng bayaran mo siya ng fair day. At yung isa, pwede mong ipa-contract yung bayad ng labor. So, ang pinili namin ni Alcal Jess, kasi andito naman kami sa Madrid, sa abroad. At si Lucky Boy naman, hindi naman siya pwedeng magbantay sa Camellia. Mm-mm. Sa mga nagtra-trabahador. So, pwede nating i-share to sa mga sa ano natin. Kunting idea lang sa mga sa video natin dahil kung may mga gusto ding magpagawa ng bahay, mm-hmm. pwede niyo ring gawin yung ginawa namin. Ginawa namin mm-hmm. na pwedeng makaano rin kayo makasave kayo ng konti. Oo. Mm-hmm. Wag kayong example lang mga kalkalmatan din. Bago kayo kumuha kasi may YouTube naman mm-hmm. na. May mga option. May mga option. Mag-search kayo, manood kayo sa YouTube, kung ano yung mga kailangan nyo. Kung ano yung labor, kung paano ang labor, kung paano yung... Labor cost, yung contract, ganun. Mm-hmm. Kasi andyan na naman, madami ng content creator, mga kalakala, mga tandem na gumagawa na ng videos na talagang sinasabi nila talaga yung totoong presyo. Mm-hmm. So ngayon, yung ano namin, yung napili namin na yung parang labor, paano ba yun? Ang pinili namin mga kalkalmatan dem ay, kasi dalawa yun nga, yung bayaran mo kisa ng per day or per day. Week, yung sahod nila, mm-hmm. or ibibigay yung arawan ka mo. Itatanong mo yung contractor mismo mm-hmm. kung magkano yung labor. Example mga kalkalmatan dem. About sa pagta-tiles. Mm-hmm. Yung about sa pagta-tiles mga kalkalmatan dem ay, pwedeng sa labor ay arawan o pwedeng per tiles. Kontrata nila. Uh-huh. Ngayon, sa amin, napili namin ay kinontrata nila. Uh-huh. Ngayon, ang bayaran ay per tiles. Bali, yung 60 by 60 na tiles, 80 pesos ang bawat isa. Uh-huh. So, yun yung babayaran namin sa kontraktor. Depende sa ilang mm-hmm. kung ilang tiles yung maikabit dun sa bahay mo, sa lahat ng kahit gusto mong ipa-tiles lahat, mm-hmm. yun ang ita-times 80. Ay, 80 pesos. Yun. At least may yung mga viewers natin, marami tayong viewers kasi na OFW na kagaya namin ni Kakalkal Jess. Mm-hmm. Para sa amin, okay yun. Good sa amin mm-hmm. yun. Kasi nanood ka mm-hmm. na, alam mo na. Good para sa amin yun. Okay yun yung ano. Kasi kung tutuusin, kung arawan din naman, gagastos ka ng merienda, pagkain. Mm. Samantalang yung kontrato na yun, per tiles, bayaran mo na lang kung magkano yung tiles na kinabit. Yung labor nila na labor kontra. Na lang, yun na lang babayaran mo, malinis na yun na babayaran mo, bahala na sila sa pagkain nila at saka sa merienda. Mm-hmm. Mm-hmm. So, ganun din yun sa kisame namin. So, pupunta tayo sa bubida. Sa bubida naman, mga bubida naman ay... Ang per ano naman 1,000 per plywood. Oo, ang kuha naman kuha sa bayaran as 1,000 per plywood. Uh-oh. So kung ilan yung plywood yung maikabit dun sa kisame mo, sa bubida mo, yun ang babayaran mo. Example, 15 pieces. 15,000. 15,000 yung babayaran mo. Labas na dun sa iyo, pero sa iyo yung material ha. Oh, sa inyo yung materials. Uh-oh. Ang babayaran niyo lang yung labor nila. Contract labor uh-huh. nila. Yung 1,000 na babayaran natin na per ano plywood, ganun din, parang wala ka nang problemahin din ng pagkain, mga ano, dahil merienda sa kanila lahat. Hmm. Tapos, example pa yon kung yung about sa ceiling kasi, 1,000 per plywood, mga kalkalmatan din, pero yung design, yung normal design, walang problema yon pasok sa 1,000 per plywood. May konting medyo mas mahal ng konti. Medyo mas mahal ng konti pag may konting style. Doon naman sila another sa per square meter naman sila magbabase. Mm-mm. Pero ito yung sinasabi ko, ito yung nakausap namin na yung gagawa na sa bahay, mga katatanda, mm-hmm. at nakausap namin na hindi kagaya nga sa first and second na nakausap namin na overpriced yung binigay sa amin na presyo. Mm-hmm. Hindi naman kami, nag-inquire lang naman kami na kalkal doon, hindi naman kami sinabi na, okay, ganito na. So, yun nga, pumunta na tayo sa nakausap naming contractor. Papangalanan ko na ba? Shout out mo na rin sila. Ayun, si bago tayo. Kailan sila nag-birthday? Okay. Maybe i-shout out ko lang. At number one, i-shout out ko pala dito si
si Manong Cristobal. Kuya Cristobal. January. Bago natin i-share yung mga iba. Oh, yung mga kasama niya. Makwento namin saglit yan si Kuya Cristobal. Ikaw na magkwento dahil kumbaga siya yung naging big blessing para sa amin na dumating sa amin. Oo, si kasi Kuya Cristobal. Yun niya. Kasi kwento ko na mga kalkamatandem. Pasensya na, medyo matagal tong videos natin. Pero shout out sa mga hindi mag-skip sa mga videos natin. So, ang napakagandang kasing pangyayari mga kalkalmatandem, nung umuwi kami, sa tapat kasi ng bahay, lahat may rason pala. Lahat pala ng mangyayari mga kalkalmatandem ay may reason. Mm-mm. Yung mga makakasaluma mo, magiging part sila ng buhay mo. At, yun nga, napakalaking blessing sila pala. Ang magdadala ng blessing, yung mga ganon. Tutulong sa'yo. Tutulong diba? Sa'yo. At yun, shoutout kay Manong, kay Kuya Kapsat, or Kapsat Genuer Cristobal, from San Manuel Isabela. Mm-mm. So, yung about kasi sa kanya, kung ikinto ko ba? Oh, sige, kwento muna. Yung about kasi sa kanila mga kalkalmatandem ay kasama siya sa nag-stop sa tapat ng bahay doon sa, yun nga, sa Enrile, Tanaro. Na nagde-deliver sila, malaking jeep. Oo, natuwa kasi kami yung malaking jeep pumarada sa harapan ng bahay. Oo, gabing-gabi na yung mga kalkalmatandem, around 10 p.m. or stopover sila doon. Doon sila kumain, doon sila nagluto dahil nagabihan na sila. Bihero sila. Mm, nag-stop sila doon. Kaya yun, doon namin na-meet si Kapsat Cristobal. At yun nga, kumbaga, hindi na namin binidyo, hindi na namin na-video. Bali, nag-offer kasi kami ng yun, konting tulong sa kanila. Yung mga napapa-stop dun sa harapan ng bahay. Ganun lang ginagawa namin. Nag-offer kasi kami ng konting tulong. Anong kailangan nyo? Baka gusto nyo ng tubig? Kailangan nyo ng tubig? O kailangan nyo ng anything na pwedeng maka... Basic needs nila. Na makatulong sa kanila. So, ganun ang naging kwento. Si Kapsat Cristobal ay... siya yung napatigil doon. Tapos, yun nga, nag-comment sa YouTube natin. Sa YouTube naman. Kasi binigyan ko sila ng sticker lahat, mga kalakalmatandem. Binigyan ko sila lahat. At nakipag-kulitan kami, nakipag-inuman ako. Kasi, yun nga, nag-upar-upar nga tayo ng mga bots, kunting tulong lang sa kanila. Tapos, yun, nag-comment si Kapsat Cristobal sa YouTube. Sinabi ko kay Brian. Nag-comment yung ano, yung... Nag-stop. No, yung natulungan natin dun sa ano noon. Yung, ganun siya. So, yung ginawa ni Brian, inad niya sa Facebook. Oo, oh, inad. Ako na yung mismong nag-add sa kanya. Inad niya. Tapos nag-comment ako sa kanya, nag-message sa kanya na salamat sa pagsuporta. Tapos... Ngayon, yun, dahil nga kami, stress na kami ni Brian sa paghanap ng ano, ng gagawa sa bahay. Kontrato sa pagkokontrato sa bahay. Ngayon sabi niya, itanong natin baka nga may alam siya. Doon na pumasok si Kuya si Kapsat Cristobal. Nagtanong si Brian ng kontrato, ng contract niya, anong mga contractor gagawa ng bahay kung may kilala siya. So 'yun. Sabi niya agad-agad naman na oo, may kilala ako. Kaya 'yun ang inirekomenda niya na gumawa sa ngayon yung gumagawa sa ano sa bahay natin, yung nagre-renovate ngayon sa bahay natin. Bali, highly recommend yung ibinigay yung binigay niya. Ano, dahil hindi lang niya ano, barkada, classmate siya, classmate niya. At taga doon pa sa kanila. Shout out sa mga taga Isabela, San Manuel Isabela. Shout out sa mga viewers natin na kung meron man tayong viewers na taga Isabela or taga San Manuel. Shout out sa inyong lahat. At yun, kung may kamag-anak din, hindi ko alam kung may mga kamag-anak din kami diyan sa San Manuel, shout out po sa inyo kung may nanonood sa inyo sa vlog namin. O ngayon, so yun. Gusto ko lang i-shoutout din yung mga kasama ni Kapsat Cristobal na si yung pinaka boss, yung boss nila, yung pinaka head nila, yung foreman. Si James lang naman nakalagay dito. Hello Kapsat. Oh yeah, hello Kapsat, James, at yung mga kasama niya na si Jomer Bala at Jefferson Rubang. Napaka-cool nila. Napaka-cool nila. Yun yung gustong-gusto ko kasi mga kalkalmatandem eh. Yung mamimit mo yung isang tao na magaan yung pakiramdam mo na. Nung tinawagan ko si Kapsat James, sabi ko nga yung narinig yung boses niya.
okay to, sabi ko sa inyo. Mm-hmm. Tapos ang maganda doon, mga kalkalmatan din, parehas kung Ilocano sila. Ilocano. Mm-hmm. Kaya yun, pwede namin i-recommend dahil nakita namin yung kanilang trabaho. Trabaho, okay, napaka-solid. Kaya, yun, gusto ko lang sabihin, mga kalkalmatan din, ay yung mga gusto magpagawa around Tuigaraw, Isabela, pwede nyo silang pwede nyo kontakin dito, si James. At yung mga, mas lalo yung mga viewers nating OFW na gusto magpagawa, magpaumpisa ng bahay. Gusto rin naming i-recommend sila. I-recommenda ito si James kasi napaka-solid na kausap. Sobrang bait. Sobrang bait, mga kalakal mga tandem. At yung presyo na ibibigay sa inyo, hindi kayo... Oo, makatarungan. Makatarungan yung presyo nila. At hindi kayo abusuhin. Ang maganda doon, mga kalakal mga tandem, galing din siyang... isa din, dati siyang OFW din sa Dubai. Sa, kaya siguro... Dubai o Saudi? Sa Dubai yata. Uh-huh. Or Qatar. Siguro, kagaya natin siya noon, baka yun yung nasa isip niya na dapat wag pagsamantalahin. Yung, at alam niya, ang hirap ng abroad. Uh-huh. Oo. So, napakagandang blessing na dumating sila. Uh-huh. Na sila yung gumagawa sa bahay natin sa Camellia. So yung mga gusto pong magpagawa, napakaganda ng kanilang trabaho. Trabaho, napaka ang daling kausap, napaka-solid, naka-professional silang kausap. Mas lalo na si James. Kung ano yung gusto mong ipagawa, gagawin nila, magsisimula ng design. At yun, highly recommended, mga kalakal mga tandem, yung mga gusto magpagawa. Message nyo lang, yan. Si James sa Facebook page niya, lalagay natin. At bibigyan kayo sigurado ng magandang presyo at magandang trabaho, malinis. At aasahan mo yung gawa nila. Sa totoo lang, hindi pa tapos yung... Hindi pa, kasi... Hindi pa tapos, pero kontento na kami sa nakikita namin. Magandang outcome ng ginagawa nila. Maganda yung gawa nila, mga kalakal mga tandem. Kasi halos everyday siyang nag-update sa amin. Pag wala si Lucky Boy, siya yung nag-update. So makikita mo, mararamdaman mo kasi sa tao yung tawang bugso ng damdamin mo na parang hindi ka lulukuhin, ganun. So yun, mga kalakal tandem, sa wakas, so na naumpisa na yung project natin sa Pilipinas. At yun ang isa sa pinakamalaking blessing na inaantay namin ni Brian. May pagawa na yung Camellia. Kita nyo naman yung bahay namin sa nung umuwi tayo sa Tanaro. Pero may rason din kung bakit ganun yung bahay namin sa probinsya, sa Enrile, kasi nga marami pa lang problema, maraming kaya blessing pa rin sa amin. Bakit ganun, hindi ganun natin ipagawa, hindi natin na ipagawa yung bahay na yun, kasi may mga problema pa lang, malaking problema, malaking problema yon talaga. So kaya mga kakatandem, ang masasabi lang namin ay abangan ninyo yung magiging final na tapos yung update natin. Update natin at sa least, susunod. At least ngayon, mga kalkalmatan din. Papasilip namin yung lahat. Alam po naman na marami nag-aabang dun sa maging update at ng ating nagtatanong kasi. Update natin sa Camellia natin. Kung naipagawa na natin. Kung naipagawa na ba natin. Tapos update nga pala yung about dun sa business natin dun sa yung mga nakapagawa business natin na pinatayo natin sa harapan, ay wala na po kasi may nagpabahay na doon. Bali kasi hindi natin lupa yon ngayon. Yung may-ari ng lupang yon ay nagpabakod na para matambakan. Kaya kailangan na naming alisin. Hindi rin nila matutukan at mahirap din kasi nga medyo mahina at rin. Kung hindi mo tututukan, wala rin talagang hindi magmamanage kasi. Hindi lalaki yung yung negosyo. So kalkal mga tandem, bago natin tapusin to at bago kami mag-outro, gusto ko lang magpasalamat sa iyo kasi hindi namin mararating to kung hindi sa suporta nyo, sa mga binibigay nyo suporta, mga kalakal mga tandem, sa mga viewers natin, silent viewers,
solid viewers natin dyan, yung mga commentator natin na walang sawang nagko-comment, walang sawang nangumusta sa atin sa mga vlog natin. Maraming maraming salamat. At siyempre, kay Mudra, yan, napaka-solid na full supporters natin si Mudra. Simula noon hanggang ngayon. Nandyan siya. Kay Lucky Boy, yan, number one kay Lucky Boy din kasi napaka-fix yung schedule niya. Kaya sinasabi ko sa kanya, mag-set ka ng araw, time para hindi maging hassle sa pag-aaral niya. Kasi graduating na siya, makalakal mga tandem. Kaya minsan as in talagang ano din, nahirapan siya. So, mas lalo na ngayon. Mas lalo nung bibili na ng mga materials, grabe. Napakahirap, makapahirap. Kasi wala nga kami doon. Siya lang yung inasahan namin. Yun ang mahirap niya. Magpapagawa ka ng bayan na nandito ka. Tapos, maganda kung may talagang asahan ka doon, may mga may solid kang asahan, 'di ba? Siyempre si Lagabi naman kaya, solid naman niya. Kaya thank you dun sa ano, nandiyan halimbawa kung tatawag tayo ganito, Kabsa Taweng o Rosan, o mga kapatid ko dun sa Pilipinas na pwedeng tumulong sa amin. Tapos yun nga pala, gusto namin magpa-thank you kay Bianan ni Suling, yung papa ni Maris at mama nila na pinahiram kami ng first. Pinahiraman kami ng... Hindi pa naitap yung ano. Yung hindi pa naitap kasi mag-umpisa na yung... nag-umpisa na kasi sila. Yung ilaw. Yung ilaw. So, wala silang gagamitin. Yung generator. Hiniram namin yung generator. Hiniram namin yung generator nila. At maraming maraming salamat. Thank you. At babawi kami pag next vacation namin. At... abangan nyo yung next update natin kasi update first update namin to sa Camellia, mag-update kami ng second pag ano na yung kinalabasan, pag okay na ba yung tiles sa taas, marami yung mga pa, pintura. Marami kasi yung pinapagawa namin, unti-unti. Importante, nasimulan na. At andyan na nakikita na. Na yung, at yung, abangan sa? Yung pangarap namin ni Brian. Sana bakasyon. Baka naman. soon magbabakasyon. So, nagpapaalam na kami at sana may konti kaming naibigay na konting ano, konting kaalaman at konting yung mga gustong magpabahay, may konting tip na naibigay namin sa inyo. Mga huwag kayong magmadali. Okay yung magkanbas kayo. Number one yun. Magtanong kayo. Magtanong kayo. Yung ating GoPro. Nagpapaalam na kami pero nag-overheat siya. Kaya, na yung GoPro natin. So magpapaalam na daw kami. Okay naman. Oh, dito na tayo magpaalam. Gamit ko yung camera yun, ko. Kalkalma tandem. Yun, nag-overheat na yung mainit na kasi. Mainit. Diretso. So... magpapalam na kayo mga kalamatan na magagito na yung vlog natin. So, yun nga, wag tayo magmadali sa paghanap ng mga gagawarang natin. Number one sa mga magtanong-tanong kayo. Kagaya namin yung OFW na nagtatrabaho abroad. Pero yung gusto nyo, yun, highly recommended ko nga ulit. Si James sa Around Tuigarao or Isabella, mga kalamatan din, para hindi na kayo mahirapan. Isabihin nyo lang na napanood nyo sa Just Vlog para bibigyan kayo ng magandang presyo. Sabihin nyo sa amin. Sabihin nyo. Oo. So, hanggang dito na yung vlog natin at next week siguro mag-update ulit tayo kung ano na yung step by step na gagawin sa Camellia para malaman nyo. Hanggang para masubaybayan ninyo. Hanggang matapos, hanggang umuwi kami, magpakasyon. Malamnan natin, mabilhan natin ang mga gamit. Basta, abang-abangan nyo. At magandang mangyayari to sa mga next vlog natin about sa Camellia. So, hanggang dito na yung vlog natin. Maraming maraming salamat po sa suporta at sa mga susuporta pa. At yung mga hindi pa naka-subscribe, please click na sa notification bell natin at yung subscribe button natin dyan sa mga pabalik-balik sa channel natin, mga kalkalmatan din, para lagi kang updated sa mga vlogs natin na adventure, kung ano man yung mga next pang mga content na gagawin natin. At yun, maraming salamat sa suporta. Mahaba-haba na itong vlog natin. Ingat po kayong lahat. God bless. Adios. Adios. Thank you.